Ito mga idol, bagong Gino. Pwede kayo buuan dito ng set na gusto nyo. So, kumbaga ganito, no? Ito, sa good size na selected, no? Super selected. Set A, ganyan. Pwede yan, ganyan. Set A. Set A, ganyan, no? Pwede yung may halo na OS, Jumbo, good size TM. Pwede ganun, no? So, try natin. Buuan ko to bukas. Then, upload natin, no? Yung mga Gio. Set lang mga boss. Buuan natin to bukas. So, ito, yung nakasalamin na yan, hindi nakasali yan, no? Kasi mga derby size yan, mga boss. Hindi natin sali yan. So, ito, good size to OS. Tapos ito naman yung malalaki, OS Jumbo, no? Good size. So bukas labas natin yung ano na ito, set, no? Set tayo. Kuha tayo ng set nito mga boss. Ito yung malalaki talaga masyado. So good size pa lang to. Wala pa yung mga TM. Marami din yung TM.